Oh, bakit mahal? Anong meron? Wala, mahal. Namiss lang kita. Ikaw talaga mahal. May gusto ka ba? At ganyan ka sa akin? Wala, mahal. Gusto ko lang makabawi sa'yo sa lahat ng mga ginawa mo para sa akin. Naninibago naman ako sa'yo, mahal. Nakakapagod naman. Araw-araw na lang ganito. Mahal, kanina ka pa ba? Hindi naman. Kadarating ko lang. May dala pala akong pagkain natin para hindi ka na mapagod magluto. Mabuti naman. Mamaya na ako kakain. Mauna ka na kung gusto mo. Parang may init yata ang ulo mo. Paano? Hanggang ngayon, sobrang baba pa rin ang sahod namin sa pinapasukan ko. Bakit hindi ka na lang kasi dumito sa bahay? Ayoko nang nandito lang sa bahay. Para ano? Para umasa lang sa'yo. Bakit mahal? Nabubuhay naman tayo sa kinikita ko ah. Tapos ano? Pag nag-away tayo, isusumbat mo sa akin lahat. Ayoko nang ganun. Masyado ka namang advance mag-isip, mahal. Nasanay lang kasi ako na hindi umaasa kahit kanino. Alam mo yan. Ano ka ba, mahal? Para saan at naging asawa mo ako? Ano kaya kung mag-abroad na lang ako, mahal? Para gumanda naman ang buhay natin. Hindi ka ba kontento kung anong meron tayo ngayon? Ang sa akin lang, habang bata pa tayo, samantalahin na natin na makapaghanap buhay tayo. Kahit simple lang naman ang buhay natin, nakakaraos naman tayo, di ba? Marami rin akong pangarap, Masong. At sana maintindihan mo naman ako. Pasensya ka na, Layla. Kung ganitong buhay lang ang kaya kong ibigay sa'yo. Sige, pasok muna ako ng bahay para makapagpahinga din ako. Sige, mahal. Nay, nakita niyo po ba si Masong? Umalis na siya, anak. May papagawa daw sa kanya. Sayang naman, kaya nagmamadali siyang umalis. Ganun po ba? Anak, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano po yun, Nay? Pasensya ka na. Hindi ko sinasadya na marinig ko lahat ng pinag-uusapan yung mag-asawa kanina. Ang hirap po kasi ng buhay dito, Nay. Alam ko yun, anak. Gusto ko po sanang mag-abroad at kumita ng malaking halaga. Malayo yun, anak. At hindi madali sa kagaya mong may asawa na. Marami akong pangarap sa buhay, Nay. Gusto kong guminhawa ang buhay namin. Natin. Hindi siya nakikialam ako sa inyo, anak. Hindi lahat ng umaalis ng bansa ay pinapalad. Nakita mo naman kung paano nagpupursige ang asawa mo para kumita ng pera. Masipag naman si Masong, Nay. Yun na nga, mabait at responsableng asawa siya. Pero, Nay, Anak, mas gusto mo bang lumayo sa pamilya mo kahit hindi mo alam kung anong magiging resulta nito? Nay, wala po kasi mangyayari sa amin dito kung umaasa lang ako kay Masong. Maraming paraan, anak. Anong gagawin namin, Nay? Matuto kang makontento kung anong meron kayo. Magtulungan kayong mag-asawa sa lahat ng bagay. Yun naman po ang ginagawa ko, Nay. Naiisip mo ba kung anong magiging desisyon ng asawa mo at mararamdaman niya kung sakaling umalis ka ng bansa? Hindi po. Asawa mo siya, kaya sa lahat ng bagay, dapat magkasama kayo sa desisyon. Sige po, Nay. Kakausapin ko po siya ulit. Mahalaga ang asawa mo, anak, sa lahat ng desisyon mo sa buhay. Tama po kayo, Nay. Tignan mo kami ng tatay mo. Masaya, kahit simpleng buhay lang ang meron kami.
Salamat, Nay. Dahil nandyan kayo palagi para sa amin. Hindi ko naisip na sarili ko lang palang iniisip ko. Mabuti naman anak at naiintindihan mo ako. Ano po, Nay? Gawa ka ng Diyos anak. Sige, maiwan ko muna kayo dito. Sige po, Nay. Oh, bakit mahal? Anong meron? Wala, mahal. Namiss lang kita. Ikaw talaga mahal. May gusto ka ba? At ganyan ka sa akin? Wala, mahal. Gusto ko lang makabawi sa'yo sa lahat ng mga ginawa mo para sa akin. Naninibago naman ako sa'yo, mahal. Nagugutom na ako, mahal. Pwede mo ba akong sabayan kumain? Siyempre naman, mahal. Tara na. Ha?